Hi guys! It's me again, Jenny Ciclot. Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng tutorial. Video tutorial yung gagawin natin ngayon kasi may mga nagtatanong kung paano daw gumawa ng YouTube channel and mag-create ng account sa YouTube. So, tutorial yung gagawin natin ngayon guys. And sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel ko, subscribe naman kayo dyan. And please don't forget to click the notification bell for more updates. So kung wala pa tayong YouTube account, kunwari wala, so pupunta tayo sa YouTube. And then go to, ito na picture natin, click. And then i-click din natin yun sa baba ng my account. My name, click natin yan. And then, click natin yung plus sign or add sign. And then, doon natin yung pattern ng phone natin. So, ayan na siya. And, pinutin natin yung create account. Choose lang natin for myself or to manage my business. Click natin yung nauna. Ayan, so, lalagay tayo ng name natin. First name. Pangalan ko. Janice. Last name. Secret. And meron na akong account. Ganito yung account ko. And then, lalagyan natin ng number. Para iba siya. Ayan. Then, lalagyan natin yung birthday natin and yung gender natin. So, December. Day 3 year. And then, the next. Ayan. Pipili tayo dito kung alin yung pipiliin natin. Signature is 146, 870. Dito tayo sa create your own Gmail address. Ayan. Type lang natin yung nilagay natin nung wala. Janice Ciclot 1203. And then next. Ayan na siya. And then, lalagay tayo ng password. Kailangan strong yung password na gagamitin natin guys. Kunyari lang ito ginagawa. So, ayan, and then, dito tayo sa yes and end. Kasi, gagawa tayo ng YouTube channel natin. So, click next button. Ayan, purpose and terms. So, click natin I agree. Ayan. Na guys. Then, ito na yung bagong na-create natin na account natin. YouTube account. So, click natin dyan is Ciclot 1203. Ito, click. Ito na guys. Meron na tayong YouTube account natin. I-click natin yung account natin sa taas, yung G. Kasi wala pa tayong profile. And then, ito na siya. Janice Ciclot 1203. Ito yung name natin sa YouTube. And ito yung Gmail account natin yung nasa baba. Then, click natin yung your channel. Ito guys. Ito yung makikita natin pagkatapos. Use YouTube as name natin. Janice Ciclot sa baba. 1203. And then, use na natin yung create channel kasi mag-create na tayo na YouTube channel natin.
So, channel created, may nakalagay na channel created, and ito na, successful, nakagawa na tayo ng YouTube channel natin. Yan na, pwede na tayong mag-upload dito ng video, create video. Dito, pwede yan dito sa plus. Kung mag-upload na tayo, ayan, nakalagay na upload, and then, kapag click natin yan, didiretso yan sa files natin or sa gallery natin. Ayan na guys. So, pipili tayo dyan ng video. So, para makalagay tayo ng profiles ng YouTube channel natin, pupunta tayo sa ED channel. Ayan, pwede din natin i-edit yung name natin, pero okay na yan. Then, mag-a-add tayo ng description. Ito yung makikita ng viewers natin kapag nag-visit sila sa channel natin. So, lalagay tayo ng description. Okay? Then, click the OK. And then, dito sa privacy, pwede natin i-private yung subscription natin, and then yung playlist natin, pero okay na yan, okay na yan. And then, dito sa taas, yung profile natin. Yan, click. Then, pwede natin i-take a photo, and then, pwede din tayo mag-choose ng photos natin from our gallery. Then tayo. Kasi pangit yung camera natin. Dito tayo sa edited na. Choose natin. Okay. Then, kunyari ito. Ito na lalagay ko. No choice. Ito. Then, click save. Sa taas. Ayan, nag-loop na. Ayan, meron na tayo profile sa ating YouTube channel natin. Go back. Tingnan muna natin. Ayun. Ayan, meron na tayong profile. Complete na. Yung channel natin. Ayan, titingnan natin dito sa about. Makikita natin dito yung ilagay natin sa description natin. Ayan. Description, ha? This is Jenny. Welcome to my YouTube channel. Okay guys, success na. Nakagawa na tayo ng YouTube channel natin. So, ayun guys, natapos na ang video tutorial natin. Please like and subscribe. And please write your comment in the comment section below. Thanks for watching.